Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Selmo. Taong 1973, Buldon, Maguindanao. Noong mga panahong ito, nakatira malapit sa bayan ng Dinganin ang pamilya ni Selmo. Mahirap ang buhay nila noon, kaya para maitaguyod, kailangang araw-araw magtrabaho ng kanilang mga magulang. Ayon sa kanya na, kung hindi pangangaso, pagsasaka ang pinagkakaabalahan ng mga ito. Wala na rin yung panahon sa paglilinis ng bahay, gawa ng maaga pa itong umaalis. Bilang sumunod na panganay, obligasyon nilang tulungan at protektahan ang 4 nilang kapatid kung ito ay kinakailangan. Nga pala pinuno, babae ang panganay sa kanila, kaya yung ate niya nakatalaga sa mga gawaing bahay. Habang siya naman, pinangungunahan ang lahat ng mabibigat na gawain. Siya rin ang nasusunod sa kanila kapag wala ang kanilang mga magulang, kaya kapag ayaw niya, wala talagang magagawa ang kanyang mga kapatid. Sa loob ng halos 2 dekada nila roong paninirahan, wala naman silang naranasang kakaiba. Normal na normal ang lahat hanggang sa makatungtong sila sa hustong gulang. Ang kaso lang, bigla itong nagbago nung nagbakasyon sa kanilang bahay ang bunsong kapatid ng tatay niya na si Daroy. Galing ito sa Leyte at base sa sinabi ng tatay nila, ang tingero ang tsuhi nilang yon. Kaya ito nagbakasyon dahil nagpapalamig muna ito buhat sa dami ng atraso. Mayabang kasi itong tao, kaya marami itong nakakaaway sa lugar nila. Pero sa kabila nun, mabait naman yun sa kanyang pamilya. Ang ayaw lang nitong makita, yung mga taong pakiramdam niya masyadong maangas. Galit siya kapag nasasapawan, kaya palagi itong may nakakaaway sa kanilang lugar sa Leyte. Kesa naman mapaslang ito sa kanila, nakiusap ang lolo't lola nila na kung maaari pagbakasyonin muna ito. Hindi naman tumutol ang kanilang ama, kaya nang makuha ng pamilya nito ang telegrama ng pagsang-ayon niya, agad nitong pinaalis ang kanilang tsuhin. Ilang linggo lang ang lumipas, dumating ito bitbit ang napakaraming bagahe. Noong una, medyo naiilang pa siya pero nung makita niya kung gaano kabibo ang tsuhin niya, medyo natansya na niya ang ugali nito. Makalipas lang ang ilang araw, nagkalapit na silang dalawa. Siya palagi ang kasama nito kapag pumupunta ng baryo para bumili ng mga pangangailangan nila. Ayon sa kanya, ang palaging pakay nila noon sa sentro ay yung supot-supot na kape na hindi pa nadudurog. Sa lahat kasi ng inumin, yon ang pinakapaborito ng kanyang tsuhin. Hindi rin nila nakakalimutan ng mga tinapay kasama ng mga bibingka at iba pang mga matatamis. Kahit 1 beses lang sila sa 1 linggo kung bumaba, sulit ang pagpunta nila rito. Lahat kasi ng kanyang gusto na ibibigay nito. Ang ipinagtataka niya lang, saan kumukuha ng pera ang tsuhin niya, gayong wala naman tong trabaho. Maraming beses niya na itong naitanong pero ni minsan hindi nito nagawang sumagot. Ang palaging bukang bibig lang noon ang tsuhin niya, mayaman sila kaya marami silang pera. Subalit nang marinig naman niya ang sagot nito, di siya kumbinsido. Alam niya kasi kung ano ang buhay ng mga magulang ng tatay niya, lalo pat palagi ito sa kanyang naikukwento. Isang hapon, na taong kaarawan ng tatay niya. 12:00 pa lamang ng tanghali, halos malunod na ang mga ito sa tuba dahil sa dami ng naipon nila. Pagtungtong ng 4:00 ng hapon, napansin naman niyang napakakulit na ng tsuhin niya. Bukod sa pasayaw-sayaw na ito, halos sumisigaw na rin ito habang nakikipag-usap sa kanilang mga kainuman. Makalipas pa ang ilang minutong kwentuhan at biroan, dito na ito nagsimulang magpakitang gilas sa kanilang mga kainuman. Una nitong ginawa, hiniwa-hiwa ng kutsilyo ang kanyang braso habang sinasabi sa mga kainuman niya
na buhay ang lahat ng kanyang mga karga. May mangilan-ngilan din kasi sa mga ito ang may alam sa lihim na aral, pero di yun gaano kalaliman. Pagsilay naman ng mga kaibigan ng tatay niya sa ginawa nito, todo-todo itong nagsipalakpakan. Yung iba pahiyaw-hiyaw pa habang pinupuri ang tiyuhin niya. Dala naman ng kanyang kuryosidad, pasimple siya roong lumapit para makinig. Unang upo niya palang malapit sa kinaroroonan ng tatay niya, narinig na naman niya itong magsalita. Walang-wala pa yan. Gusto niyo makakita na nakakabilib talaga? Saglit lang, may kukunin lang ako. Matapos naman itong makapagsalita, agad itong pumasok sa loob ng bahay. Paglabas nito, napansin niyang wala naman itong bitbit. Pag-upo naman ito sa harapan ng kanyang mga kainuman, may inilapag ito sa lamesa. Isang kalibreng 38 baril at isang tansong barya na wala namang kahit na anong ukit. Paghawak doon ng tiyuhin niya, bigla nitong iniabot sa kanyang ama ang armas, sabay wika ng, Iputok mo sa ulo ko, ya. Sige na, alam mo naman to, di ba? Nang marinig naman yon ng tatay niya, napilitan naman itong sundin ng tiyuhin niya buhat sa kalasingan. Walang pagdadalawang isip nitong kinalabit ang gatilyo dahilan ng pansamantalang pagtahimik sa buong paligid. Yung mga manginginom namang katabi nito, bahagyang napaatras dahil sa matinding pagkagulat. Akala nila patay na si Daroy, pero pagsilay nila roon, nakita nila itong nakatayo, hawak-hawak ang basyo ng balang pumutok. Napakainit nun, pero yung paghawak nito parang wala lang itong nararamdaman. Maya-maya pa, muli itong nagsalita ukol sa kagilagilalas na ipinamalas niya. Maraming klase ng agimat ang merong malaking pakinabang. Kung inaakala niyong ito na ang pinakamalakas kong karga, nagkakamali kayo. Marami pa akong dala at sa susunod ko na lang to sa inyo ipapakita. Nang marinig naman ito ng isa nilang kainuman, bigla naman yung napasimangot habang sumasagot dito ng, Daroy, mas magandang itago mo na lang yan. Huwag mo nang ipagmalaki dahil marami ka pang hindi alam sa baryong ito. May mga individual ditong mga antingero. Ayaw nila na nasasapawan sila, kaya mag-iingat ka. Matapos naman itong makapagsalita, umalis ito nang walang pasabi. Yung tiyuhin naman niya, patawa-tawa lang na animoy walang narinig. Maya-maya pa, nagpatuloy ang inuman na parabang wala man lang nangyari. Makalipas pa ang ilang oras, pagkaubos naman ng tuba, sa mesa na rin yun sila nagpalipas ng magdamag. Kinabukasan, parang wala pa rin sa wisyo ang magkapatid. Inakala nga noon ni Selmo na matatagalan ito bago makabawi, pero pagpasok nito sa silid, lumabas itong normal. Dala ng kanyang kuryosidad, dali-dali naman niya itong nilapitan at tinanong. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ang tiyuhin niya habang sinisenyasan siya nitong tumahimik. Pagkatapos, pumunta ito sa kinaroroonan ng tatay niya para painumin ito ng isang berdeng likido. Maya-maya pa, nawala na rin bigla ang pagkalango nito sa alak. Magmula noong nasaksihan niya ang ganoong milagro ng tiyuhin niya, mas lalo pang dumami ang kanyang mga nakita. Yung iba nga, halos hindi na talaga kapani-paniwala. Ayon sa kanya, sa silid lang siya ng tiyuhin niya nakakita ng isang higaan na nag-uumapaw sa pera. Kahit anong limas nila rito, patuloy itong nagkakaroon. Maliban doon, bulto-bultong mga ginto ang nakasilid sa mga lagayan nito. May mga nakita rin siyang kwintas na nakasabit sa kisame na ayon sa tiyuhin niya, mga medalyon ng pangkaligtasan at proteksyon.
Araw-araw pa iba-iba ang karga na dinadala nito. Depende sa kung saan sila pupunta. Matapos naman niya itong masilayan, nagkaroon siya ng interes sa mga agimat at mutya. Hindi niya mawari pero nung makita niya ang mga ito, hinangad niya pang mas lalong matuto. Ilang buwan din siyang naging sunod-sunuran sa tiyuhin niya nang walang iniisip na kahit ano. Base rin sa mga naikwento nito sa kanya, inakala niya talagang wala roong makakatalo. Ang kaso lang, ilang buwan bago sumapit ang bagong taon, may nangyaring hindi inaasahan. Sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang doong nagbago ang pag-uugali ng tiyuhin niya. Palagi nang mainiti ng ulo nito, tapos gusto nito, 3:00 pa lang sarado na sila. Ang problema, hindi naman ito sinasang-ayunan ng ate niya, gawa ng marami pa itong ginagawa sa mga ganoong oras. Dahil sa ganoong pangyayari, madalas magkasagutan ng dalawa hanggang sa mapansin na ito ng kanilang padre de pamilya. Di naglaon, ang ama na niya mismo ang kumumpronta sa tiyuhin niya. Isang gabi, pagkatapos ng kanilang hapunan, inanyayahan ng tatay niya ang tiyuhin niya na mag-usap. Hangarin ng kanilang magiging talakayan ang para sa ikatatahimik ng kanilang pamilya. Inimbitahan din sila nitong magkapatid nang sa gayoy maging klaro rin sa kanila ang lahat. Pagtanong naman ng kanyang ama sa tiyuhin niya, hindi naman ito nagdalawang isip na magsalita. Kuya, pagpasensyahan mo na ako kung bakit ako nagkakaganito. Kilala mo naman ako eh. Naaalarma lang ako kapag palagi akong galit. Kamakailan lang, may nakita akong lalaki sa baryo. Wala akong ideya kung sino siya, pero may nararamdaman ako sa kanyang kakaiba. Yung presensya niya napaka-misteryoso. Animoy meron siyang malaking lihim sa likod ng kanyang pagkatao. Di ko yun pinansin dahil alam kong argabyado ako. Pero nung mga nagdaang araw, nakita ko siyang parang nagmamasid dito sa atin. Kapag nagkakatitigan kami, ngumingiti siya bago siya umalis. Hindi ko maisip kung anong mensaheng gusto niyang ipahatid. Pero malakas ang kutob ko na masama ito. Matapos naman itong makapagsalita, gulat naman si Selmo, gawa ng yon ang unang pagkakataon na nakita niya ang tiyuhin niya na nabahala ng husto. Ang ikinatakot niya pa, bakit nasindak sa lalaking yon ang tiyuhin niya, gayong napakalalim na ng aral nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, walang nagawa ang tatay nila kundi sundin ang pabor ng kanyang kapatid. Nang marinig naman nila ito ng ate niya, minabuti naman nilang sumang-ayon na. Wala na rin naman silang magagawa kung di ang sumunod. Bago rin matapos ang kanilang pag-uusap, inabisuhan ng tatay nila itong tiyuhin niya na magtanong-tanong ito ukol sa taong kinakatakutan niya. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad naman itong pumasok sa silid nilang mag-asawa. 2 araw pa ang lumipas, hindi na muna ito nagsaka para makalikom ng sapat na detalye ukol sa misteryosong lalaki. Hindi rin nagtagal ang paghahanap nito, gawa ng sapat na ang mga kaibigan nito sa baryo para matukoy ang taong kanilang hinahanap. Lahat din ng mga kaibigan ng tatay niya na nakapagsabi patungkol sa lalaki, isa-isa nitong inimbitahan sa kanilang tahanan para makausap ng normal. Halos umabot din sa 14 na individual ang kanilang nakausap bago nila nakita ang taong may alam ukol sa nilalang na kanilang hinahanap. Ayon sa kanya, ang kaibigan ng tatay niya na si Filimon ang nakapagpatotoo sa ikinakabahala ng tiyuhin niya. Nung makausap nila ito, hindi nila ito nakitaan ng pagsisinungaling o pag-imbento sa kanyang mga sinasabi. Base rin sa ulat na inihayag nito, totoong mapanganib ang lalaking kanilang hinahanap. Kagaya ng tiyuhin niya, antingero rin ito, ngunit matagal na itong tumalikod sa aral na kanyang dinadala.
mas pinili nitong magpakalunod sa kasamaan para makapatay ng mga taong kinikilala nito bilang mga banta sa kanyang buhay. Ayon pa rito na ang taong hinahanap nila ay walang iba kundi ang dating mananambal na si Auring. Hindi maganda ang pinagdaanan nito sa buhay, kaya wala rin silang karapatan na sisihin ito sa kung anuman ang ginagawa nito. Dagdag pa nito na walang sariling tirahan itong si Auring, kaya kung saan-saang lupalupyo nakakarating. Madalas din nila itong makita sa baryo pero hindi na nila ito gaanong pinapansin. Ang buong akala kasi nila na siraan ito ng bait buhat sa pag-aaral nito ng mga lihim na karunungan. Ngunit habang tumatagal na nakikita nila yon, ramdam nilang wala naman itong pinagbago. Ganun pa rin naman ito. Ang pinagkaiba lang, masyado nang madungis ang itsura nito. Kahit hindi rin nila nakakausap ang taong yon, malakas ang kutob nila na normal pa rin naman ang pamamaraan nito ng pag-iisip. Dahil sa ganoong agam-agam, pinili na lamang nilang iwasan si Auring kesa ito ay kumprontahin. Unang-una, wala naman itong ginagawa, kaya wala silang rason para umakto ng ganun. Dagdag pa nito na, inakala talaga nilang nagbago lang ito pero dumating ang araw na nabalitaan nilang nakapaslang ito ng albularyo. Ang albularyong ibinalita, nakatira sa Karatig baryo. Sinubukan na ring dakpin itong si Auring pero walang nagtagumpay. Linggo lang din noon ang lumipas, naglaho ito na parang bula. At magmula noon, kailan may hindi na ito nakita. Nabanggit din sa kanila ng kaibigan ng tatay niya, yon ang kauna-unahang pagkakataon na makita nila ito sa loob ng 8 taon. Mag-iingat kayo dyan. Lalo ka na, Daroy. Di man sa tinatakot kita pero sabi-sabi ng mga matatanda sa amin nun, pumapatay si Auring ng mga albularyo para pagnakawan ito ng karga. Hindi ito magpaparamdam sa'yo kung wala itong interes sa mga gamit mo. Mariin din itong inilahad na meron ding mga taong nakapagsabi sa kanya na sumasamba umano yun sa dyablo at kasalukuyan na itong nagtataglay ng dugo ng isang aswang. Hindi ito basta-bastang nilalang dahil uri ito ng gabunan na taunan lang kung magpakita. Sa madaling salita, 1 beses lang sa 1 taon ito kung lumabas. Nakakapagtakaman kung iisipin, maraming kalakasan ng ganoong uri ng nilalang. Una, hindi ito kayang sindakin ng anumang uri ng karga dahil tao pa rin naman ito kung iisipin. Mananalaytay lang ang dugo ng gabunan sa kanyang katawan kapag nagpasya na siyang lumabas. Ikalawa, masyado rin itong makapangyarihan buhat sa patuloy nitong pagpepreserba ng kanyang lakas. Halos walang kahinaan ng nilalang na yon, maliban na lamang kung ang isang antingero ay nasa antas ng pagiging dibino o higlikas. Matapos naman itong marinig ng tiyuhi niya, sa halip na masindak ito, bakas sa kanyang mga mata ang kagustuhan niyang yon ay matalo. Matapos naman nilang mag-usap ni Filmon, agad naman silang bumalik sa kanilang pamamahay para maghanda. Yung kanyang ama noon, hindi na nakapagtrabaho pa dahil sa matinding pag-aalala para sa kapatid niya. Ilang beses na rin itong sumubok na pauwiin ito pero hindi ito pumayag. Ayon sa tiyuhin niya, sila ang pagdidiskitahan ng mga nilalang kung pipiliin niyang tumakas. Dagdag pa nito na marami naman siyang dalang karga kaya makakahanap siya ng paraan kung papaano ito matatalo. Linggo pa ang dumaan. Habang mapayapa sa kanilang lugar, bigla silang ginambala ng isang nakakakilabot na balita. Si Filmon, natagpo ang patay ng kanyang asawa sa loob ng palikuran ng bahay nila. Nakabigti yun sa kisame ng bahay habang nakatali ng baging ang kanyang mga braso at binti. Wakwak din ang tiyan nito, tapos ang lahat ng dugo nito nasalok ng balde na animoy sinadyang ilagay sa ilalim kung saan siya nakabigti.
ang mas nakakaalarma pa sa lahat, hindi na nakita ang puso nito. Nang malaman naman yon ng tatay niya, nagmamadali naman silang pumunta sa bahay ni Filmon. Pagdating nila doon, nadatnan nila itong nasa loob na ng kabaong. Pinaglalamayan na ng kanyang pamilya. Gustuhin man nilang magtanong ukol sa mga nangyari, pinili nilang manahimik na lang. Nakakainsulto kasi para sa pamilya ng mga nagdadalamhati kung ipagtatanong pa nila ang tungkol sa sinapit nito. Habang pinagmamasdan naman nilang mag-anak ang lamayan, pansin niyang parang nag-iisip ng malalim ang kanyang tiyuhin. Pagtungtong naman ng gabi noong mismong araw, habang tahimik itong nakadungaw sa siwang ng bahay, lakas loob niya itong nilapitan para kausapin. Tiyo Daroy, pasensya na ho sa istorbo . May mga gusto lang sana akong sabihin sa inyo . Alam niyo tiyo, mas maganda sigurong umuwi na lang kayo ng Leyte. Magpakalayo-layo na kayo rito. Para wala ho sa inyong mangyari. Ayos lang naman kami. Hindi niyo kami dapat alalahanin. Nang marinig naman ng tiyuhin niya ang kanyang sinabi, bahagya naman itong napasilay sa kanya. Pagtitigan nilang dalawa, seryoso naman itong sumagot sa kanya ng, kung si Filmon nga pinatay nang nagbahagi lang ng kanyang nalalaman sa atin, sa tingin mo, ano ang mangyayari sa mga taong tumutulong sa akin? Mas masahol pa roon ang dadanasin ninyo kapag umalis ako rito. Ako lang ang kailangan niya, Selmo. Kaya pagbibigyan ko siya. Isa pa, labag din sa loob ko na umalis. Lalo na kung alam kong kaya ko naman ang makakalaban ko. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, muli itong napasilip sa siwang nang marinig nitong umalulong ang mga alaga nilang aso. Kahit si Selmo noon, napadungaw na rin sa labas dahil sa matinding pagkabahala. Pagsilay niya sa bakuran ng bahay, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang lalaki na nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kinaroroonan nila. May dalawa rin itong dambuhalang aso na kasakasama na may 6 na pangil na nakausli. Kulay itim din ng mga ito, subalit kapansin-pansin ang mga nakatindig nilang mga balahibo. Nang masipat ito ng tiyuhin niya, agad itong napamura, sabay kuha ng matalas na sundang. Sinuot din ito ang kruspiko na palagi na nitong dala mula nung nakita nito ang nilalang na nagbabalak sa kanya ng masama. Pagkalabas naman ito ng bahay, inabisuhan siya nitong isarado ang pinto. Siyempre, dali-dali naman itong ginawa ni Selmo, gawa ng sa isip-isip niya, wala naman siyang maitutulong dito. Para naman magkaroon siya ng ideya sa mga mangyayari, bumalik siya sa siwang ng bahay para makadungaw. Maya-maya pa, pagharap naman ng tiyuhin niya sa nilalang, nakita niya itong panayang pag-ihip sa braso at dibdib nito. May mga sinambit din itong buhay na salita na hindi naman niya mawari kung ano. Matapos naman itong gawin ng tiyuhin niya, kitang-kita niya kung papaano kumuha ng maliliit na bato ang nilalang. Pagdakot niya rito, bigla niya itong inihagis sa kinaroroonan ng mga alaga nilang aso. At sa maniwala man kayo o hindi, 2 sa 3 nilang aso ang namatay pagtama ng bato. Wala silang nakitang pinsala, gawa ng bigla na lang itong humandusay. Matapos ang mga pangyayari, dito na nagsimulang humugot ang tiyuhin niya ng sundang. Mabilis at buong lakas ang naging pagsugod nito, na animoy gusto nito kaagad patayin ng banta sa kanilang lahat. Kaso lang, nung masipat ito ni Auring, agad nitong inutusan ng kanyang mga alaga sa pamamagitan ng kumpas ng kamay. Akala ng tiyuhin niya madali niyang mapapatay ang mga nilalang dahil sa may karga siyang mutya ng putik, pero hindi ito umubra. Bawat pagtaga niya gamit ang sundang na punong-puno ng pangontra, tumatalbog lang ito o hindi naman kaya'y nahaharangan ng matitigas nitong mga balahibo. Hindi nagtagal,
Nahati sa dalawa ang daladala nitong sundang. Yun na rin ang ginamit na pagkakataon ng mga nilalang para sugurin ito at walang awang lapain. Matapos nun, pilit nang napatras ang tsuhi niya habang walang habas itong pinag-uundayan ng saksak gamit ang nawasak nitong sundang. Ngunit sa kasamaang palad, hindi pa rin nagbago ang sitwasyon. Unti-unti lang dinoong nakabawi ang tsuhi niya nung sapilitan nitong kinuha ang kruspiko na nagsisilbing palawit ng kwintas nito. Pag-ipit nito ng tsuhi niya sa palad, unang sapak palang tumalsik na parang normal na aso na yung nilalang na lumalapas sa kanyang dibdib. Paghawak naman ng tsuhi niya sa kasama nito, walang habas niya itong pinagsasasapak hanggang sa tuluyan ng mabali ang ulo nito. Nang mapansin naman niyo ni Auring, dali-dali naman itong naglakad papasok ng bakuran. Pagharap ng dalawa, tumitig muna ito mula ulo hanggang paa bago ito nagsalita. Malubha ang pinsala mo. Pero sa kabila niyan na kaya mo pa rin lumaban. Ikaw ang kauna-unahang antingero na nakatalo sa mga alaga ko. Binabati kita, kaibigan. Subalit kagaya ng una nating paghaharap, wala pa ring pinagbago ang sitwasyon mo ngayon. Para kang tupa na naghihintay sa pagdating ng iyong maninila. Dahil sa sinabi nito, matapang namang sumigaw ang tsuhi niya habang sumasagot dito ng, "Huwag puro salita! Patunayan mo kung talagang malakas ka!" Pagkasambit naman ito ng mga kataga, buong puwersa itong sumugod sa kabila ng matitinding pinsalang tinamo nito. Paglapit naman doon ng tsuhi niya, agad naman itong inundaya ng saksak ang mananambal, subalit hindi naman yun nahirapan sa pag-ilag. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, parang nahuhulaan ito ang kilos na gagawin ng tsuhi niya. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong kalamangan, nakahanap pa rin ito ng pagkakataon matapos nitong makita si Auring na tumungtong sa mamasamasang lupa. Ang ganoong lugar, pwede niyang mapakinabangan gamit ang mutya ng putik. Sa kumpas ng kanyang kamay, agad namang kumapit ang mga basang lupa sa katawan nito na mabilis namang gumapang patungo sa mga butas sa katawan ng nilalang. Nang mapansin naman ito ni Auring, dali-dali naman niya itong pinagpag dahilan upang makahanap ng pagkakataon si Daroy na umatake. Walang sabi-sabi, buong lakas nitong tinaga ang kanyang kalaban na siya namang dali-daling bumaon sa balikat nito. Sa puntong yun, napasukan na rin ng dugo ang kanyang kaduelo hanggang sa napilitan na rin itong magpakawala ng atake. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagamit ng nilalang ang anyo ng gabunan. Paglaki ng kaliwang braso nito, agad namang napayoko ang tsuhi niya. Matapos ding tumagos sa likod nito ang napakatalas nitong mga kuko. Basag ang tadyang at gulugod ni Daroy, tapos nagkanda butas-butas na rin ang kanyang baga. Mabuti na lang hindi nito naabot ang puso niya, kaya nagawa niya pa rin makipagsabayan. Paghugot niya ng sundang, muli niya itong sinaksak sa dibdib, dahilan para gumanti rin ito ng atake. Habang pinipilit nitong pigilan ng sumpa ng mutya ng putik, walang takot ito sa kanyang nakipagsabayan. Alam kasi noon ni Auring na sa mga sandaling yon pakikipagsabayan na lamang ang kanyang magagawa. Sa oras kasi na pumasok na sa loob ng kanyang sistema ang lupang kontrol ng mutya, unti-unti na siya nitong papatayin. Ang unang mangyayari sa katawan niya, pipigilan nito ang mga ugat na makapagpadaloy ng dugo sa lahat ng parte ng katawan. Nasisiguro rin ni Auring na ganoon ang plano ng kanyang kalaban dahil sa estado nito masyado na itong desperado. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, unti-unti na silang nakakaramdam ng matinding panghihina. Nung malikom naman ang tsuhi niya ang natitirang lakas nito, gamit ang krusipiko, 2 beses niyang sinapak ang kanyang kalaban sa noo.
Bumao ng dulo ng krusipiko sa bungo nito na siya namang naging sanhi upang hindi na nito mapigilan ang lupang kinokontrol ng kanyang mutya. Bago rin tuluyang manghina itong si Daroy, nakapagsalita pa ito sa naghihingalo nitong kalaban. Mukhang ikaw ang mauuna sa ating mamatay. Ikumusta mo na lang ako sa impyerno, sa mga demonyong pinaglilingkuran mo. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, agad naman itong pinabagsak ang mananambal hanggang sa tuluyan na itong lumupasaysay sa lupa. Mabilis din itong nawala ng buhay, kaya nang masipat ito nila Selmo na naaagnas na, dali-dali na silang lumabas para tulungan ang tiyuhin niya. Naipasok pa naman nila ito sa loob ng bahay, pero sa pagkakataong yun, hindi na nila ito gaanong nakausap. Tulala na rin ito na animoy may kung ano itong iniindang malubha sa loob ng kanyang katawan. Kalahating oras pa ang lumipas. Dito na unti-unting humina ang kanyang paghinga hanggang sa mawala na ito ng buhay. Nakakalungkot ang ganoong tagpo para sa pamilya, pero kinakailangan nilang magpakatatag. Kahit kasi anong gawin nila, hindi nila maipagkakailang huli na ang lahat. Ang tanging magagawa nila, ipaalam sa mga magulang ng kanilang ama ang tungkol sa mga nangyari. Labis-labis man ang kanilang pagsisisi, lubos sila ritong nagpapasalamat dahil hanggang kamatayan nagawa pa rin sila nitong maprotektahan. Makalipas ang ilang araw na paglalamay, dito na sila nagdesisyong ilibing ito. Ayon kay Selmo, na noong mga panahong yun, inakala niya talagang yun na ang simula ng pagbabago ng kanilang buhay. Ni minsan kasi hindi niya nakalimutan ang tungkol sa sako-sakong pera at ginto ng tiyuhin niya. Naisip niya na kung gagamitin niya ito, wala nang imposible para sa kanya. Ang kaso lang, nang mailibing na nila itong si Daroy, dito niya nakita ang tambak ng tuyong dahon sa ilalim ng higaan nito. Ang mga ginto namang nakatago sa mga kagamitan nito, naging mga antigong bato. Ilang beses din niya itong sinubukang hanapin ngunit sa kasamaang palad hindi niya na ito nakita pa. Dahil sa pangyayari, abot langit ang panghihinayang niya. Sa isip-isip niya kasi na kung nakuha niya lang ito, di niya na kailangan pang magtrabaho. Mabubuhay siya ng malaya sa kanilang lugar na wala nang inaalala sa pang-araw-araw. Dahil sa ganoong kaisipan, nagpasya siyang lumipat ng bayan. Sa ilang taon niyang paghahanap ng trabaho, napadpad siya sa bayan ng Valencia. Doon na rin siya nagkapamilya at tumanda. Pero alam niyo, Pinuno, kahit maraming pinagkakaabalahan itong si Selmo, ni minsan hindi nawala sa isip niya ang nasaksihan niyang pagtutuos ng gabunang walang kahinaan at ng tiyuhin niyang si Daroy.